Hello guys, magandang hapon. Ipapakita ko ngayon sa inyong video ay kain tayo ng native chicken. Kasi simula pa lang ako, bali 3 months. Simula ako sa isang inahin. So ganito na agad yung after ng 6 months. Ganito na sila. Kadami. Sana silang pakainin kaya mga ngagaw pa yan sa atin, no? Guys, sandali lang sila padamihin. Lagi lang pakain para hindi lumayas. Kasi pumunta sa kapitbahay ay wala na, sigurado na, alam na. Yan, nag-iitlog na naman yan. Yan yung pinakang matanda nilang yung nanay. Yan, ang bulok na yan. Maamo yan mga yan, umakit sa bahay yan, sa loob. Guys, okay guys, salamat sa pag-watch ninyo ng video ito. Kung nagustuhan ninyo, di share ninyo, comment at saka subscribe. Salamat guys.